Yan yung chucho namin. Chucho. Dito chucho. Lawak ng palayan. Doon may nag-harvest. Sa dulo may nag-harvest. Gamit ang harvester. Kaming palayan. Marami na namang bigas ang Pilipinas. At panahon na naman na ang anihan. Katatapos lang dumaan ni Bagyong Paeng. Ang daming palakay. Sobrang daming palayan. Mga palayan. Napakalawak na palayan. Hanggang dito na lang tayo mga kasimpol.
Update lang ako ng video. Maraming salamat.